Umabot na sa higit 70 katawang namatay sa buong bansa dahil sa tigdas at higit 2,000 kaso na rin ang naitala simula lang ngayong taon. Una nang nagdeklara ng measles outbreak ang DOH sa 5 rehiyon, kabilang dyan ang Metro Manila kung saan higit 50 na ang namatay ngayong taon pa lamang. Patuloy ding minomonitor ng ahensya ang ilan pang mga lugar na may mataas na bilang ng kaso ng tigdas. Sa gitna ng outbreak ng tigdas, iginiit ni DOH Undersecretary Eric Domingo na may sapat na supply ng bakuna laban sa sakit. This year, we ordered more. We ordered extra doses from UNICEF because we know that we have some defaulters from the past years and we want to vaccinate them too, so we have enough supplies for them too. However, of course, there are some areas, we understand that there are some areas that are really geographically isolated, where the health centers may be far from the families and transportation might be difficult. So in these cases, the health workers will have to go to the faraway communities and bring the vaccines there themselves. Karamihan ng mga naiulat na namatay dahil sa tigdas ay naitala sa San Lazaro Hospital. Kausapin po natin ang tagapagsalita ng pamunuan ng ospital. Hinggil sa balitang ito, nasa linya ng telepono ngayon si Dr. Ferdinand De Guzman. Doc, magandang tanghali po sa inyo. Magandang tanghali din po, ma'am, sa mga viewers and listeners niyo po. Doc, ilan na ho ba ang deaths this year itong dahil po sa measles? Okay, ma'am, as of midnight last night, kasi yun po ang cut-off namin para standard ang aming census, we had admissions of 450. Okay, so hanggang ngayon po, ma'am, from midnight to hanggang ganito oras, we are still admitting patients. Ang namatay po, ma'am, okay, we have 59. So, cut-off po, ma'am, since last night is 59, but we have had 2 deaths additional po since the cut-off. So, siguro we'll be breaking the 60 census mark po for deaths. Mortality po yun. So, ulitin ko lang, Doc, pasensya Yes, na ma'am. medyo hindi. Opo. Ako po yung communication ko medyo mahina po. Ang namatay na po so far, sinabi niyo ho ba 69? 60 po. 60, ma'am. Kung isasama 60. natin yung after the cut-off. Pero usually, ma'am, ang data kasi namin, we cut it off at midnight. So kung midnight namin i-base, ma'am, is 59. Pero meron ng documented deaths after that. So unofficial po, we can have it at 60. Doc, bakit pwede niyo ho bang ipaliwanag sa amin? Malaki ho ba itong bilang na ito? Compared to previous years, ma'am, medyo malaki po ito. In fact, we are seeing an increase both admissions and deaths. Up to 600% po over the previous years. So talagang there's a very big difference po in cases. And ang cause po nito ay dahil nga doon sa nasabi na rin po ng DOH na bumabaho ang mga bilang na mga nagpapa-vaccine, sir. Yung kumukuha po ng bakuna. Yes, ma'am. Kasi we interview po those guardians, yung mga magulang po, caregivers na dinadala dito for admission. Tinatanong po namin, may bakuna po ba? And ang usual reason is natatakot po kaming dalhin sa center. So they're afraid to have their children immunized po, ma'am. So siguro, well, we all know this is because of the controversy brought about by Dengvaxia. Pero we try to explain po, ma'am, na yung measles vaccine is one of the oldest vaccines given free by DOH po. So tested na po ito, proven to be safe. Since 1988, 89, binibigay na po free ng DOH Doc, yan. ano ho ba ang pinaka-batang edad na pwede magpabakuna sa tigdas? Yes, ma'am. Kasi, ma'am, DOH has declared an outbreak already, so pwede nang ibaba po sa 6 months of age. Okay, hanggang 6 months. And Doc, isa na lang 6 po months pataas po, ma'am. Yes, 6 months and above. Doc, isang Yes, tanong po. na lang po, yung sitwasyon ho dyan sa San Lazaro, sa emergency center, sa emergency area niyo po. Opo. Okay. Sa ngayon, ma'am, baka in the days or weeks to come, baka we will become a measles hospital. Kasi po other hospitals are not admitting measles kasi airborne po siya. So I hope the public will understand, ma'am, kung minsan po yung ibang mga patients na for admission like dengue,
Pag tinanong po namin na nagka-measles na po ba, nagkatigdas, so pag sinabing hindi pa, so we have to explain to them. Baka po magkatigdas yan kung i-admit natin sa taas. So embarrassing po kung magiging hospital-acquired cases of measles. So naiintindihan naman po nung iba. Cases po ng pagtatai, we usually admit them kasi we admit all cases po infectious diseases. Pero sa ngayon po, priority namin yung mga cases of tigdas, lalo na po yung may pneumonia, ma'am. Doc, magandang sinabi niyo ho yan para dun sa mga nakikinig sa atin ngayon. Sakali, Yes, ma'am. parang sinasabi niyo, Doc, sakaling may ibang sakit yung kanilang anak at hindi pa nagkakatigdas, Yes. ang inyong payo ay sana dalhin na lang sa ibang ospital at wag sa San ma'am. Lazaro. Opo. Kasi baka dito pa mahawaan, ma'am. So it will not be good kasi it will give a bad image na nagkakahalo-halo. So para sa ngayon po, mas maganda yung mga measles, lalo na po yung mga komplikado. Kasi kami lang po ang nag-a-admit ng measles cases sa ngayon po. Maraming salamat po sa inyo, Dr. Okay. Ferdinand de Guzman ng San Lazaro Hospital. May babala ang World Health Organization. Posibleng maulit ang measles outbreak na nararanasan ngayon sa ilang bahagi ng Pilipinas. Ayon sa WHO, mangyayari ito sa taong 2022, base na rin sa pattern na nakita nila sa pagbalik ng sakit. The Philippines, we've seen really a periodic pattern. Because of the low immunization threshold, we've got more and more children building up a pool of susceptible children over years, and then every few years we'll have an outbreak. So we had one starting now in 2018, there was one in 2014, we had one in 2011, so every 3 to 4 years. And what is happening now is then we'll have a big campaign with a lot of investment to catch up with immunization. After that big campaign, we'll be quiet for a few years. But as long as we don't strengthen routine immunization, again, we'll fall back into the same pattern. We'll build up a new pool, and we will have the next big outbreak in 2022. Kahapon, nagdeklara na ng measles outbreak sa ilang bahagi ng Luzon at Visayas ang Department of Health. Pero dagdag ng WHO, hindi lang Pilipinas ang nakakaranas ng measles outbreak. Ayon sa ahensya, doble na mga kaso ng measles ang naitala noong 2018 kumpara noong 2017 at hindi na raw ito nakakagulat. The number of measles cases in 2018 was twice as high globally as in 2017. So we've got many countries, some of them even had eliminated measles before, and now see research such as Brazil, the United States. We've seen epidemics and outbreaks in Australia and Japan, and many different places around the world. We are not very surprised about this. This is really a situation that could have been predicted. It's against the background of low immunization coverage that we've seen here in the country over the last years. So for a community to be protected against measles, we need to achieve an immunization coverage of 95% amongst all children. Now in the Philippines, vaccination coverage has been between 70 and 80% for a number of years. And it has even dropped further in the last year to close to 60% in 2018. Dagdag pa ng WHO, nasa 2.5 million na mga bata ang nasa edad 5 pababa ang wala pa ring bakuna dahil sa laban sa tigdas. Dahil na rin daw ito sa kakulangan ng access sa health services. Nag-walkout naman si Pangulong Rodrigo Duterte sa pulong ng kanyang gabinete noong Miyerkules. Nadismaya kasi ang Pangulo sa usad-pagong na mga transaksyon ng gobyerno. Ibinahagi niya ang kwentong ito sa oath-taking ng mga bagong talagang opisyal ng gobyerno sa Malacanang kahapon. Natuklasan raw ng Pangulo na may mga pending na application sa NEDA, National Economic and Development Authority, na umabot na ng 25 taon. Muli niya ring binanata ng Agrarian Reform Department dahil sa umano'y mabagal na land conversion na umabot na ng 2 taon. Inatasan naman ni Pangulong Duterte si Executive Secretary Salvador Medialdea na pangunahan ng cabinet meeting nang siya'y umalis. Nag-deploy ng nasa higit 70 mga barko ang China malapit sa Pag-asa Island sa South China Sea sa gitna ng isinasagawang runway repairs ng Pilipinas sa naturang isla. Ito ay base sa mga kuhang larawan ng Asia Maritime Transparency Initiative o AMTI. Ayon sa US-based think tank, Hulyo ng nakaraang taon, ilang mga Chinese vessel na nagsimulang magpatrolya sa pagitan ng Chinese-occupied Subi Reef o kilala bilang Zamora Reef at Pag-asa Island. Disyembre naman ng nakaraang taon, umabot ang presensya ng Chinese ship sa 24.
Kasabay umano ito ng pagtatayo ng Pilipinas ng beaching ramp na makatutulong sa pagpapadala ng construction equipment para sa tinatapos na runway. Dagdag pa ng AMTI sa mga satellite image na nakunan, patunay na pabago-bago ang dami ng mga pinapadalang vessels ng China sa lugar. Mula 75 noong Desyembre, naging 40 na ang mga ito nitong Enero. Matatandaang noong nakaraang taon, ibinunyag ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na tinangkang pigilan ng China ang isinasagawang runway repair ng Pilipinas sa Pag-asa Island. Matapos nga ang pagdeklara ng measles outbreak sa ilang bahagi ng Luzon at Visayas, dumami ang bakuna ngayon laban sa tigdas sa isang health center sa Maynila. So medyo good news yun. Makibalita tayo sa aming correspondent na si Caroline Bonquin mula sa Lanuza Health Center sa Maynila. So Caroline, dumami nagpapabakuna dyan. Oo, Pinky, mula nga kaninang umaga ay may mga batang dinadala dito sa Lanuza Health Center sa Santa Cruz, Manila para nga bakunahan sila kontra tigdas. Ang sabi ng officer in charge o yung nurse dito ay marami yung naghahanap o biglang dumami yung naghahanap ng measles vaccine simula noong nakaraang linggo dahil sa takot na mahawahan lalo at di na nga bababa sa 26 yung namatay mula pa noong Enero. Ang sinasabi nila ay dati, 4 o kaya 5 mga bata lamang yung nababakunahan. Kailangan pa na mag-house to house ng mga health workers para kumbinsihin yung mga magulang na pabakunahan yung mga bata. Pero ngayon, kusa na sila na dinadala dito at araw-araw ay nag-average sila ng 15 bata na nalalapatan ng measles vaccine. Sa ngayon, ang prioridad na mabakunahan ay mga batang 5 taong gulang pababa. Everyday po, bukas ang ating health center, 8 to 5. Everyday din po is bakuna day namin dito sa health center. Pinky, ngayong umaga pa lamang ay 19 na mga bata na yung nalapatan ng measles vaccine. Ang tiniyak naman ng Department of Health na may sapat sila na supply ng bakuna. May mga bata rin dito na dinala ng mga nakarang araw na may para sana bakunahan pero nakitaan sila ng sintomas ng tigdas kaya ay diniretso na rin sila sa ospital. Pinky? Maraming salamat sa iyo, Caroline Bonquin, nag-uulat. Ang inakusahan ni House Committee on Appropriations Chairman Rolando Andaya, si Budget Secretary Diokno na inalok di umano sila ng 40 billion pesos para daw manahimik hinggil sa budget. Sa nagaganap na investigasyon ng Kamara hinggil sa mga maanumalyang insertion sa taunang budget, ibinulgar ni Andaya na kukunin daw ng kalihim ang 40 billion na ipambabayad sa kanila sa savings ng gobyerno noong mga nakaraang taon. No-show pa rin si Diokno sa pagdinig ng Kamara. Ito'y sa kabila ng pagsabina sa kanya ng komite ni Andaya. Depensa ni Diokno, dapat daw binigyan siya ng 3 araw na notice bago dumalo sa anumang pagdinig, base na rin sa rules ng Kamara. Pawang walang basehan at kasinungalingan din daw ang bagong akusasyon ni Andaya. At sinisikap po din namin kunin ang pahayag ni Budget Secretary Diokno hinggil sa balitang ito. Nanawagan ng Transportation Department sa mga sumasakay sa tren na dagdagan po ang pasensya sa gitna ng pagbabawal sa pagdadala ng tubig at iba pang likido sa loob ng tren at ng istasyon. Ayon po sa ahensya, ipinag-utos nila ito para matiyak ang seguridad ng publiko at mapigilan ang pagpasok ng mga kemikal na ginagamit sa paggawa ng liquid bomb. Ipinatupad ang polisiya kasunod ng mga pagsabog sa Holosulu noong January 27 kung saan 23 ang namatay. Pero meron daw ilang mga liquid substance na palulusutin tulad ng gatas o tubig para sa mga sanggol at tubig at juice para sa mga may kapansanan at sakit. Papayagan din ang mga gamot, life support at life-sustaining liquids at cosmetic products. Paglilinaw din ng ahensya ang mga makukumpiskang mga bagay, ibabalik din sa mga pasahero basta't may ipapakita silang valid ID. Sa parehab ng CNN Philippines, sinabi ni MRT Director for Operations Michael Capati, maglalabas sila ng implementing rules and regulations hinggil sa bagong polisiya para maiwasan ang kalituhan sa mga pasahero. Yeah. With regards to the sizes, we're putting up an IRR on that. Okay. Because there are a lot of confusions already brought about by this. But we really request for the patience of the riding public
considering that the threat and the security is really quite high nowadays. So we're also preparing some information dissemination as far as the issue is concerned. Ayon naman sa pamunuan ng LRT2, hindi muna nila ipatutupad sa ngayon ang polisiya habang wala pang IRR na nailalabas para dito. Kausapin po natin ngayon si Hernan Cabrera, ang tagapagsalita ng pamunuan ng LRT. Sir, magandang tanghali po sa inyo. Magandang tanghali, Pinky. Magandang tanghali sa ating mga viewers. Sir, so kayo po ay sa LRT2, tama ho ba? Yes, Pinky, sa LRT2. So, ibukod pa po yung LRT1. Yes, yung LRT1 kasi private na yung nag-operate ng LRT1. At bukod pa rin ng MRT? Yes, bukod din ng MRT. So, ang pinag-uusapan lang natin ngayon, kasama si Mr. Cabrera, ay ang LRT2. Sir, ano ho ba ang pwede at hindi pwede sa loob ng LRT2? But so far, ngayong araw, based doon sa directive ng Office of Transportation Security, sinuspend muna namin yung implementation ng policy doon sa liquid, ano? So sa ngayon, inaalaw muna namin yung mga tao na magdala, yung usual lang na mga dala-dala nilang mga tubig and everything, yung mga liquid. Pending issuance ng ating sinasabi na IRR, yung Implementing Rules and Regulation, na siya namang gagamitin uniformly ng lahat ng agency na concern. So, pending the issuance of that, nagkaroon ng directive ang OTS na isuspend muna yung implementation ng ban. So, malinaw sa lahat ng sasakay ng LRT2. Yes, Pwede sila magpasok ng liquids. Yes. Yung normal. Of course, hindi yung bulto-bultong tubig naman. But the normal thing na dala-dala nila pag nagbabiyahe or pagkagaling sila ng grocery, binilang tubig, inaalaw namin. Sa ngayon, we started yung suspension ngayong araw. Okay, so at least malinaw, sir, kasi meron nagkakalito, especially doon sa iba pong mga trend katulad ng MRT. Kasi isa pang tanong, pati daw yung sa gatas ng bata, bawal daw po ba yun? Yung mga ganon. But anyway, I can understand, sir, that you can only talk about LRT2. Ito pong IRR na sinasabi ninyo na kailangan buuin, ito ho ba ipatutupad sa LRT1, LRT2 at sa MRT, sir? Ganon ho ba? Yes, kasi ang panggagalingan ng implementing rules and regulation na yan, hindi manggagaling basically sa LRT2, kundi manggagaling ito doon sa ahensya natin na in charge ng transportation security. Ito yung tinatawag natin na Office of Transportation Security. So magiging uniform, magiging standard yung ating policy at saka yung implementing rules and regulations. When is this going to come out, sir? Ayun ang hindi pa namin nakuha. But as of last night, nagkaroon ng yung monthly na meeting ng ating ahensya na yon na pinupuntahan ng lahat ng ating mga security officers para i-discuss yung security concerns. So, as of last night, yung naging usapan. So, definitely, they will come up with the policy immediately kasi kailangan naman talaga nating ilabas ito kaagad. Oo, sir, kasi ang hirap din ho dun sa mga commuters. Baka kasi iba yung polisiya sa 1, iba yung polisiya sa 2, at iba yung polisiya sa MRT. So, yes, precisely, Pinky, yan yung dahilan na kung bakit kailangan talaga ng uniform na IRR. Actually, Pinky, linawin ko rin, this is the first time na in-implement natin itong policy na ito. Maalala mo, years ago, nagkaroon ng intelligence report na magkakaroon ng ibabomb nila several airline using liquid bombs. Ano? So, if you recall, years ago, nagkaroon ng worldwide na security measures, again, mga liquids pagpasok sa mga airports, sa mga terminals. So we followed suit yung after that na na-implement yun. So tuloy-tuloy yun until such time na nawala yung threat na yun. So nirelax namin. But the policy, nandun pa rin siya. So nireactivate lang namin or in fact parang nandun lang siya, in-implement lang namin ulit. Hindi siya reactive or something. Kasama na talaga siya sa aming security plan. Yeah. But matagal na yon, so nagkaroon na ng changes ng technology, so nagkaroon na ng mga changes ng mga modus ng ating mga terrorists. So kailangan natin ngayon ng mas updated na policy na uniform na ipapatupad ng ating mga agencies. saka siguro, sir, kailangan kung ganun man ang mangyayari ay meron hong sign o yun pong bago pumasok pa lang sa istasyon kung ano ang bawal ipasok sa loob ng istasyon at ng tren kapag meron na pong uniform na regulation hinggil dito. Yes, definitely, Pinky, gagawin natin yan aside from sa social media, sa newspaper, everything. We will do all the works para fully inform lahat ng tao, walang maabala. Okay, maraming salamat po sa inyo, Hernan Cabrera, ang tagapagsalita ng
LRT2. Pinapayagan na rin ng Transportation Department ang pagpasok at pagdadala ng ilang liquid materials sa loob naman ng MRT. Kamustahin natin ang sitwasyon sa MRT dyan po sa Taft Avenue Station. Naroon ang aming correspondent, si Anjo Alemario. Anjo, ano ba reaksyon ng mga pasahero ngayon ng MRT? Nalilito ba sila? Pinky, actually hati yung reaksyon ng mga pasahero ng MRT dito nga sa utusan ng Transportation Department sa pagbabawal sa pagpapasok ng mga liquid materials at bottled drinks sa loob ng MRT. Una nang ipinagbawal ito ng Transportation Department para na rin daw sa seguridad. Kasunod nga nitong pagpapasabog sa Holo-Sulu. At kahapon nga ay nagpalabas ng listahan ang DOTR kung saan pinapayagan yung ilang liquid materials sa loob ng MRT station. Pero sa napansin natin kanina, particularly dito sa MRT Taft Station, ay wala namang nangyayaring pagkumpiska ng anumang liquid items. Ang nangyayari kasi ay dumadaan yung mga pasahero sa may entrance ng MRT at dinadaan nila yung anumang gamit nila, yung kanilang bag sa x-ray machine. Then after that, ay kinakapkapan sila ng security guard. Then tuloy-tuloy na sila sa pilahan ng bilihan ng ticket o mismong diretso na sa platforms ng MRT. At may nakita tayo na nagpasok ng bottled drinks sa loob ng MRT. Sa dalawang instances na nakita natin ay pinainom muna ng security guard yung dala nilang bottled drinks. Then pagkainom ay pinapayagan na rin dalhin sa loob yung bottled drink. At narito nga yung naging reaksyon ng ilang mga pasahero na nakausap natin kanina. Maiwasan yung yung sa bomba, yung Pero paano kayo? Pabor kayo doon? Oo, siyempre. Kasi parang Kaligtasan ng mga pasahero. Dapat po hindi pinagbabawal kasi paano kung naano ka sa MRT, di ba? Once na nasamid ka, nabulunan ka, na paano iinumin mo? Wala. Dapat may dala ng ng mineral, di ba? Kasi pag nauhaw ka, pag himatay ka doon sa loob, dapat may dala kang tubig. Dapat lang may tubig dala. Kasi para sa health natin yun eh. Humihingi ng paumanhin at pag-unawa ang DOTR lalong-lalo na sa pagkalito sa mga pasahero na idinulot nga nitong ban sa mga liquid items sa MRT. Sumusunod lamang daw sila sa direktiba ng Philippine National Police. Ito raw kasing bottled drinks at liquid substances ay maaaring ihalo upang gumawa ng liquid bomb. Ito raw liquid bomb ay mayroong nitroglycerin na oily at clear na madaling isalin at i-transfer sa lotion o shampoo bottles. Pero hanggang kailan nga ba itong pagbabawal na ito? Well, ayon sa Transportation Department ay depende yan sa magiging desisyon ng Philippine National Police. Pero sa ngayon ay hinihingi ang kooperasyon ng lahat ng pasahero ng MRT. Maraming salamat sa iyo, Anjo Alemario, nag-uulat.